Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, i-review naman namin ay ang BMW 118i Sport Hatchback. Ano, ready ka na? Always naman eh. Tara na! Ang makina nito ay 1.5-liter BMW twin-power turbo 3-cylinder gasoline engine. Ang transmission ay 7-speed Steptronic DCT. Ang maximum output ay 140 horsepower at 4,200 to 6,500 RPM. At ang maximum torque ay 220 Nm at 1,480 to 4,600 RPM. Maraming salamat po sa BMW Philippines sa pagpapahiram nila sa amin ng sasakyan. Hi mga katandem! We would like to invite you to visit RSA Motors Green Hills. We are at the corner of Connecticut and Florida Streets here at Green Hills East in Barangay Wakwak, Mandaluyong City. So whether you're looking for your first BMW or you're looking to buy your next one, please just come and visit us and have some coffee on us or some snacks and just enjoy being a part of the BMW world and have that ultimate BMW experience. Maraming salamat and I hope that you enjoy this video. At kung interesado kayo sa specifications ng lahat ng BMW, I-click nyo lang yung link ng website namin na nasa description sa baba. Premium brand with looks to kill and power to impress. Syempre naman, premium brand na to eh. Level up na tayo. Kahit saan ka tumingin, alam mong pinag-isipan tong sasakyan na to. Ultimo yung maliliit na detalye, malaki ang difference. Kahit maliit, wide body, sa ibabaw na part makikita nyo maliit na kotse. Pero pag tiningnan nyo sa ilalim, palapad. Flaring talaga ang wheel arches. Sumabay pa sa lapad ang pintuan. Sa hood, may dalawang line sa gitna at ridges na flaring pa side, kaya mukhang smooth and muscular. Siyempre, hindi mawawala ang signature look at iconic design ng BMW. Yan ang kidney grille na nag-evolve through time at paganda ng paganda. Chrome ang borders at piano black ang slots nito. Adaptive ang headlights na may LED projector. Merong aluminum brushed eyebrow design sa ibabaw kasunod ng signal lights. Crystals ang park lights. Ito na ang evolution ng angel eyes. Sa bumper, super aggressive ng design. May 6 na parking sensors. Functional ang air vents. At ang chin, almost akala mo wings. Hatchback to. Smooth and elegante ang datingan. Smooth ang transition from sharp lines to soft curves. Blacked out ang paligid ng bintana. Body colored ang door handles na may ilaw. Two-toned naman ang side mirror na may signal light. Two-toned alloy ang mags at naka 4-wheel disc brakes. Ang size naman ng gulong ay 225/45 R17. 153mm naman ang minimum ground clearance. Malapad ang likod. Shark fin ang antena. Yung flow ng spoiler kasabay ng flow ng body ng sasakyan. May defogger, wiper, reverse camera at 6 na rear parking sensors. Ang taillights ang pinakamaporma sa likod. Mean looking. May LED strip at 3D ang labas at loob. Ito ang taillights, ang brake lights, ang signal lights, ang reverse lights at ang fog lamp. May reflector sa bumper on both sides. Piano black ang diffuser at solid ang finisher ng tambucho. kung gusto nyo naman ng mga maasinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita loob nito, no? Pero saglit lang, check nyo muna to. Ito ang susi ng BMW 1 Series. Ang ganda, no? Merong silver accent sa ibabaw papunta sa gilid. Merong unlock button. Ang lock button kasama ng BMW logo. Meron siyang pambukas ng trunk at park lights. Ang physical key naman, nasa ilalim. Para sa mga specifications, i-check nyo na lang yung website namin sa www.rit-ridingintandem.com. Oh, ito na!
Grabe talaga yung ganda dito sa loob, no? Video pa lang yan, ha? Nako, kung kayo yung nakaupo dito, ibang-iba yung pakiramdam. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo sa pinakamalapit na BMW sa inyo. Testingin nyo, upuan nyo man lang. Ang adjustment ng manibela, tilt and telescopic. Ang upuan naman, 8-way adjustable electronic. At yung unahang part, naaabante at naaatras pa. Sa space test naman, ang tuhod ko, pasok na pasok. Ang headroom natin, 5 daliri ko, lampas pa, may space pa. 5'8" ako, ha. Check naman natin sa second row seats. Yes, pasok na pasok pa rin ako dito sa second row seats. Ang tuhod ko, isang fist, kasya. Ang headroom, mga 4 na daliri, kasyang-kasya pa rin ako. Tingnan naman natin yung space sa trunk. Kamusta naman kaya ang trunk space? Tingnan nga natin. Very usable, napakalaki. Siguradong kakasya lahat ng cargo kahit pang whole weekend nyo dito. Pero hindi lang tayo dyan nagtatapos. 60-40 folding seats din to at sa ilalim meron pang additional space. At ang tanong, ilang G-test kaya natin ang kakasya dito? Tingnan nga natin. Natatanggal din tong cover. Pwedeng ilagay sa ilalim. It's Kaliko time! Simulan na natin sa ibabaw. Ang dome lights, medyo nakaposition siya sa likod. Ang map lights naman, meron ng piano black finish. Dalawa to, merong left tsaka right side. Ang visor naman, parehong may salamin, parehong may ilaw at parehong may ipitan ng card. Frameless at auto-dimming naman ang rear view mirror, sosyalin. Ang pintuan naman, lahat ng pwedeng tamaan ng kamay at siko mo malambot. Soft touch material sa ibabaw, sa gitna, at syempre yung patungan nga ng siko mo. Ang naiiba lang dito, yung silver na design sa bukasan ng pintuan at yung parang electronic DNA na nasa gilid na napag-iiba-iba pa ng kulay. Pwede ka ring mag-set dito ng 2 posisyon sa upuan na gusto mo. Yung mga switches solid talagang pindutin. Yung handle naman niya, talagang handle, hindi yung kagaya ng iba na parang may butas lang sa ibabaw. May speaker sa gitna. Sa ilalim, merong bottle holder at compartment. Ang manibela, nako, grabe, ang sarap hawakan, napakalambot. Tamang-tama yung mga thumb rest at yung mga stitchings niya. Parang swabing-swabe, parang kalinya na rin ang leather. May BMW na logo sa gitna. Merong silver accent sa baba, sa left side at sa right side. Ang left side controls para sa cruise control. Ang right side naman controls para sa infotainment system. Sobrang kakaiba ng instrument panel nito. Hindi siya kagaya ng iba na may parang plastic sa ibabaw. Ito rekta na. Makikita mo yung mga needle nasa ilalim lang ng cover na screen. Akala ko nga screen, pero yung pala meron pa rin siyang needle dun sa loob. Simple, very legible ang mga nakasulat at napaka high-tech kasi may screen din to sa gitna. Driver-centric ang dashboard. Lahat ng mga pipindutin, lahat ng kailangan mo, slightly mas nakatutok siya sa driver. Lahat dito napakalambot at napaka high-tech, lalo na yung kagaya ng nasa mga sidings na parang electronic DNA. Nag-iiba-iba kasi ito ng kulay. 8.8 inches ang screen. Napakaswerte kasi 8. Maraming functions din to. Merong Bluetooth, auxiliary at kung ano-ano pa. Isa na dito, yung BMW Assistance, na pag pinindot mo at nakakonekta ang cellphone mo, kahit anong emergency sa kotse mo, rekta, makokontak na sila. Ang mga aircon vents naman sa gitna, akala mo accessories na pwedeng isuot, ang kikintab at solid na solid. Sa baba ng aircon vents, nakalagay yung controls ng aircon. Sa baba ulit, controls naman ng infotainment system. Sa baba ulit nito, makikita mo may lalagyan ng cellphone. Gustong gusto ko tong touch na to para kahit umaandar ka, kitang-kita mo yung cellphone mo kasi nakadiagonal yung ayos. Merong USB port, 2 cup holders, at merong 12-volt socket. Sa kaliwang tuhod naman nakalagay ang controls ng ilaw. Kasama na dito yung headlight level at ilaw ng instrument cluster. Ang shifter naman, ergonomic ang design, piano black finish, ang pindutan niya nasa kaliwa. At ang park button niya nasa likod. Kagaya ng shifter, halos lahat dito sa gitnang console, piano black finish kaya napakakintab, ang sarap sa mata. Meron ditong reverse, neutral, drive at manual mode. Sa left side naman ng shifter, merong traction control switch, parking sensor switch, auto on and off function. Nandito rin ang engine start-stop button. Meron siyang sport, comfort, at Eco Pro kung gusto mong magtipid ng gasolina. Electronic ang handbrake at meron ding auto hold function para sa traffic, hindi ka mahirapan. Sa right side naman, meron kang makikitang bilog dito. Ito yung cursor mo
para sa infotainment system. So lahat ng mga options pwede mong ma-access dito, makikita mo lahat sa infotainment system. Itong bilog na to, pwede mo itong i-turn clockwise, counterclockwise, left, right, up, down, at pwede mo rin siyang pindutin. Pahaba at leather wrapped ang armrest. Sa loob, syempre pahaba din at may extrang USB port sa ilalim. Ang upuan naman, mixture siya ng cloth na sosyal at meron ding leather parts. Bucket type seats pero napakalambot at komportable. Sa passenger side, meron ding airbag at glove compartment. Ang sarap dito sa likod, kahit kasulok-sulukan ng upuan, malambot. Magkabilang side, merong hawakan, magkabilang side din, merong sabitan. Parehong upuan, merong seat back pockets. Sa gitna, merong dalawang aircon vents at meron ding dalawang Type-C na charging port. Ang ISOFIX merong case at 3 ang seatbelt sa likod. Meron ding bottle holder at compartment sa pinto. Dito sa likod, merong 6 na sabitan at may ilaw sa right side. Kailangan nyo ba ng car or motorcycle insurance? Mag-email lang kayo sa getinsured@rit-ridingintandem.com o di kaya mag-text kayo sa akin sa 0968-203-7833. At ngayon mga katandem, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Let's go! Eto na, magte-test drive na tayo ng BMW! Yan! Bye, ma'am. Saan tayo pupunta? Test drive? Dumilim! Sa elevator? Ganun pala yung feeling ng sumakay ng elevator sa loob ng sasakyan. Oo. Ngayon lang ako naka-experience ng ine-elevator ang kotse. Brand new experience. Kinabahan ako dun. Parang nahulog yung puso ko dun eh. The next morning. Unang napansin ko, ang steering feel. Saktong-sakto ang steering feel. Kung bibigyan ko siya ng grade ng 1 to 5, 5 being the softest, 2.5 siya in punto. May konting-konting kunat siya na nagbibigay sa kanya ng solid feel. Yan, ganyan yung feeling ng steering. At dahil nasa steering na rin tayo, grabe, ang feel ng steering nito, surgical precision. Grabe, as in, konting-konting galaw mo sa manibela, ayan na yung sasakyan, no? Oh. Sa straight na kalsada lang yan, ha? Sa suspension naman, hindi rin siya sobrang lambot, pero hindi rin siya sobrang tigas. Pero komportable siya. Sa transmission naman, wala kang maramdaman na shifting, as in, wala kang maramdaman. Napakabilis din niyang mag-upshift, mag-downshift, depende sa throttle input mo. Ang responsive talaga sobra. Akala mo CVT yung dala, pero hindi. Ganun siya kaswabe. As in, napakalakas ng hatak nito. Nag-expressway kasi kami kahapon. Sobrang akala mo hindi to 1.5 eh. Ganun yung feeling niya. Akala mo 2.0 ang lakas. At ang kinaganda pa nun, yung delivery kasi ng power niya, hindi siya yung bigla. Yung ano siya parang secure na feeling na talagang pabilis ka ng pabilis at naiiwan yung mga sasakyan sa mga gilid mo. Ganun yung feel sa kanya, iba. Gustong-gusto ko rin dito yung mga pedals. Kasi pag nagda-drive ka, yung footrest nito, saktong-sakto yung angulation tsaka yung pwesto niya na parang resting position ka talaga. Tapos yung pedal kasi ng gasolina nito, floor mounted siya, bali nasa sahig. Kaya pag nilagay mo yung paa mo sa gas mo at saka dun sa footrest, akala mo yung talagang pantay na pantay lang siya. Tapos pati yung kamay mo pantay na pantay, kaya parang ready to fight. Tara na, banatan mo na, parang ganun yung feeling. Ang ganda rin ng driving position dito kasi ang haba nung travel nung telescopic niyang steering wheel, so ma-adjust mo talaga siya kung paanong driving position mong maigi. Sa akin, perfect eh. Kuhang-kuha, perfect driving position ko. Etong subdivision na to, matataas talaga yung humps dito as in. Pero ito, hindi tayo sumasayad, 3 tayong nakasakay. Ang laking tulong talaga ng 153mm na ground clearance. Hindi mo halatang mataas siya kasi parang ang baba lang niya na malapad. Pero sa totoo lang, mataas ang ground clearance, 153mm. Diba? Mga usual na kotse, 130, diba? 132, 135. Mapapansin mo rin dito sa 1 Series, unang pasok mo pa lang, unang upo mo at unang drive mo, mararamdaman mo talaga yung katawan niya.
napakatigas talaga ng katawan niya. Solid na solid. Yung mga walang shake, walang rattle, walang kahit anong nginig. Wala. Premium brand, premium feeling talaga. Try ko lang yung power niya. So, rolling tayo, 40 kilometers per hour. Go. 60. Parang 40. 60. Yun, mabilis nga siya talaga. 1.5 liter pero napakalayo nito sa ibang 1.5 liter. Ang ganda nung tunog ng makina niya, no? Parang galit na malumanay. Oo. Malumanay na galit. Tapos yung feeling mo ng tulin, secure ka. No? Ito, corner natin, no? Grabe, oh. Akala mo, nakadikit ka sa daan, eh. Oo. Alam mo yun, kapit na kapit ka sa daan, walang body roll, pero hindi harsh yung suspension, hindi matigas. Pero kuhang-kuha mo yung gusto mo. Kasi konting-konting input mo lang sa steering, talagang sumusunod yung sasakyan. Parang safe na safe ka, no? Tapos pag asphaltong ganito, ang andar yung suspension, akala mo may butter yung kalsada, ganun kadulas lang siya sa kalsada. Comfort mode nga lang pala to, ha? I-try natin yung sport mode. Yun o, nagpula na. Parang jet yung tunog, Oo. no? Narinig mo? Pero mahinang-mahina. Mahinang-mahina lang yung engine noise, hindi maingay yung makina. Hindi mo mararamdaman na hirap siya. Ang ganda ng sound insulation. Kaya nga parang galit pero malumanay. Malumanay na galit. Alam mo yung nanggigigil na, pero alam mong nagpipigil. Naku, sasakyan namin, 1.5 liter din. Pero sigurado ako, kakain ng alikabok. May iwanan yun. Mas maganda yung response ng sport mode. Kasi yung rev niya, medyo nasa 2,000. Hindi siya bumababa yung rev. Kaya ang ganda rin ng response. Konti-konting tapak mo. Kahit ngayon, uphill to, dahil paakyat tayo ng Tagaytay. So, hindi ko lang alam kung anong gradient yan. Pero pataas tayo. Ay, grabe. Oo. Grabe yung manual mode. Nag-iba. As in, Nag-super saiyan. Oo, parang nag-super saiyan yung response niya. Grabe. So, ang ganda ng engine braking sa manual. Mabilis yung shifting. Mabilis yung downshift. Mabilis yung upshift. Wala ka marireklamo sa transmission. Grabe, ang sarap nitong parang ang naglalaro sa arcade. Kasi kung ano yung input mo, ganun mabilis. Parang hindi kotse yung dinadrive mo, kala mo computer. Lalo na pag naka-manual, talagang hindi to 1.5 liter, iba yung performance. Kung kayo may BMW na malapit sa inyo, I highly suggest na itry nyo para maintindihan nyo kung bakit ganito pala ang BMW. Oo. Kailangan nyo talaga siyang subukan. Oo. Kailangan nyo siyang itry. Kailangan nyo siyang upuan. Kailangan nyo siyang imaneho. Wow! Woo! Grabe. Mag-e-enjoy ka dito sobra. Tama na, umuulan. Time out. Ang masasabi ko lang sa manual mode nito, ito yung automatic ng transmission na hindi mo mamimiss yung manual. Na mas mabilis pang mag-shift sa manual. Grabe, sobrang bilis niyang mag-shift. As in, sobrang mas mabilis pa. Kung ako yung mag-shift, magka-clutch pa ako, ilita. Hindi. Ito yung sasakyan na hindi mo mamimiss yung manual. Ano, uphill yan, oh. Tapos instant yung shifting. Grabe, oh. Tapos pag preno mo, downshift. Bang! Yan na agad. Taas na ng rev mo. Tapos pwede ka nang overtake ulit ng bago. Grabe. Tapos yung steering mo, talagang pag ginanya mo, ayan na. Ay no, grabe. Sobrang nag-i-enjoy ako dito. Grabe. Mga katandem, ako passenger lang ako dito. Hindi ko pa siya dinadrive. Pero grabe, sobrang matutuwa ka talaga. Yung dibdib ko parang sasabog na kanina. Kasi sobrang napupuno yung dibdib ko ng saya, tas puro adrenaline rush na lang. Tas nakafocus ka na lang sa kalsada na ganyan. Pero ang sarap ng feeling, parang I want more. Pero hindi nakakatakot, ha? Oo, hindi siya nakakatakot. As in, gentle, pure excitement lang yung Oo. mararamdaman mo. Braking power, wala ka ring masasabi. Napakalakas. Aircon, napakalakas. Radyo, napakaganda. Ano ba? Naku, Diyos ko, patay na naman tayo mamaya sa good and bad nito.
Isa pa nga palang special feature dito na hindi namin nasabi kanina. Wala tong spare tire. What? Bakit walang spare tire? Kasi naka-run flat tire siya. Taom. Try naman natin ngayon yung Eco Pro. Okay. Naging sedate siya. Pero suwabe. Sobrang suwabe. Pero Hindi nila alam kung ano yung sedated. Nag-groggy siya. basta Kumalma. kumalma siya, kumalma. Nabigyan ng pampakalma. Ang perfect sa akin na mode para dito, comfort. Okay na siya, matulin, malakas. Tapos pag kailangan nung mag-overtake, maglaro kung gusto mo, ilagay mo sa manual, grabe. Miles apart yung performance nung sport at saka nung manual mode. Kaya kung gusto mo talaga ng power, manual mode, the best. Ay, kasi okay din yung comfort eh. Literal comfort eh. Comfort, maganda yung comfort. Pero pag ako nari ganun, overtake ako, biglang manual. Ganun eh, diba? Paano? Ganyan, comfort mode. Okay, drive tayo. Biglang pag-overtake ka, biglang manual mode. Downshift. Ba't ganun? Parang nag-iiba. Parang nagiging the Hulk. Para kasi siyang hindi, para siyang Dr. Jekyll and Hyde. Yeah, parang ganun siya, split personality. Pag nasa comfort ka, komportable, dire-diretso ka, maganda. Biglang nilagay mo sa manual mode, tapos biglang ikaw na magko-control, biglang Parang extremes lang ganun. Dual personality ganun. Hindi ko akalain na mag-e-enjoy ako ng sobra ng ganito sa 1.5 liter. Try naman natin ngayon ang turning radius. Full lock. One, two. 2.5 lanes. Mga 2.5. 2.5 lanes ang kanyang turning radius. At ngayon, magkape muna tayo bago magpalit. True. Tapos na tayong magkape. Ako naman. Let's go! Ito na. Ang braking, unang-una, grabe, sobrang swabe. Kung ano yung pakiramdam ng kalsada pagka nag-a-accelerate ka, yung parang butter na sinasabi ni RM kanina, ganon din yung pakiramdam ng braking. Para siyang butter. Pero malakas. Sobrang banayad niya, sobrang smooth lang. Grabe, sobrang precise ng pakiramdam dito sa sasakyan na to. Pag dinrive mo, sobrang precise ng pakiramdam niya. Yung pag-accelerate niya, yung dahan-dahan na matulin ka naman na agad, pero yung feeling mo na parang dahan-dahan lang siyang bumibilis. Sobrang precise. Pati yung pagpreno, precise. Yung steering niya, precise din, oh, on point. Kumbaga sa babae, sa kilay, on fleek. Yung transmission, wala ka talagang mararamdaman. Hindi lang dahil manhid ka, pero wala ka talagang mararamdaman. Sobrang kalkulado niya lahat, pati yung mga pagliko mo. Alam mong hindi ka titilapon, alam mong kapit na kapit ka sa kalsada. Yun yung comfort and safety na nabibigay niya. Grabe, ibang level pala talaga to. Naka-comfort mode ako, di ba? Ito, sport mode. Saglit! Yeah, O yan! Ay, grabe! Grabe! Nakakabaliw siya! Para kang sasaniban. Ang sarap niya kasi sa pakiramdam eh. Yung steering kasi, kahit meron siyang heft, may bigat, bagay na bagay siya para dito sa sasakyan na to eh. Kasi more feeling ng control yung mararamdaman mo. Kontroladong... Bayan, di pa niya nakikita yung kasalubong. Tip para sa mga driver. Pag merong paahon at hill, hindi mo kita yung kasalubong mo, wag kang overtake. Wag! Don't! Don't talaga, kasi delikado yun. Oh. Hindi lang blind corner, may blind hill din. Oo. Yung suspension naman niya, para sa akin, sakto lang. Komportable ka pa. Pero, hindi siya yung sobrang lambot eh. Mararamdaman mo pa rin yung kalsada kahit papano. Pero, social yung pakiramdam niya. Premium talaga. Bilib na ako sa gumawa ng sasakyan na to, grabe. Parang pinag-aralan niya lahat ng detalye, lahat ng pwede mong maramdaman. Overall driving experience mo, pag pinagsama-sama mo, pinaghalo-halo mo lahat,
sobrang okay, sobrang malalaman nyo kung bakit talaga ito BMW. Iba. Yung visibility ng sasakyan na to, ang ganda, kitang-kita mo lahat. Hindi ka mahihirapan na tansyahin to. Ang dali-dali lang din niya i-maneuver, kaya pwedeng-pwede rin to sa mga beginners. Huwag nyo nga lang itutulin. Huwag nyo lang ibabangga. Oo, yung ibabangga. Huwag nyo lang itutulin ng sagad. As in, lahat ng experience dito, yung lahat ng naramdaman ko dito, driver-friendly talaga siya. As in, wala kang masabi. Ano naman kaya ang noise sa loob ng isang BMW? Check natin. Aircon fan speed level 1 tayo ha. 49.1. Pero ngayon try natin ng patay yung aircon kasi may ingay din yung aircon eh. 43.5. Napakatahimik talaga dito. Grabe, parang ito na yung pinakamababang nakuha natin di ba? Nakakabinging katahimikan. Ang BMW 118i ay nagkakahalaga ng 2,790,000 pesos. Ang warranty naman ay 5 years or 200,000 kilometers, whichever comes first. Ito naman ang safety at security features. Maraming salamat ulit sa BMW Philippines sa pagpapahiram ng sasakyan. Dito na tayo sa segment na The Good. And the bad. Unang napansin ko dito, yung A-pillar kasi niya medyo mababa. Kailangan kasi yan para ma-achieve yung magandang look. Kaso, pagpapasok ka, medyo yuyuko ka dapat. Sumunod naman yung takip ng power supply socket. Yun lang yung part ng sasakyan na to na hindi ako nagandahan. O, pakita mo. O, yan lang. Sanay kasi ako sa mga controls ng Japanese. So, yung wiper, sanay ako ng binababa. Ito kasi, tinataas. Tapos yung mga controls ng ilaw, sanay ako na nasa stock lang. Ito kasi, nandun sa left side banda na tuhod. Yung start-stop function niya, medyo nakakagulat kasi. Pag nakatigil ka, kusa siyang mamamatay. Pag naman binitawan mo yung preno, kusa nang aandar yung sasakyan or kusa na siyang mabubuhay. Pero pwede mo naman yung i-off. Last na lang, yung presyo. Ito naman talaga premium brand. So, pag premium brand, syempre, premium din yung price. Pero, pagka naman kayo ang pumunta dito, mararamdaman nyo naman talaga kung saan napunta yung mga binayad nyo. Lalo na pag tinest drive nyo kasi dun nyo talaga mararamdaman kung bakit ganun yung presyo niya. Hindi talaga para sa lahat ang kotse na to. Para to sa merong budget. Sagod naman tayo, unang-una yung steering. Sobrang precise ng steering. As in, kung saan mo siya ililiko, dun talaga siya pupunta. Konting galaw mo pa lang, sumusunod na agad yung sasakyan. Gustong gusto ko rin yung transmission kasi pag comfortable driving ka lang, easy driving, sobrang suwabe akala mo CVT. Pero pag nilagay mo na sa manual mode, hala ka, nag-iiba talaga yung performance ng sasakyan. Ang bilis ng upshifts, ang bilis ng downshifts, ang ganda ng engine braking, para ka talagang nagko-computer lang, para kang naglalaro, ganun kaganda yung response ng transmission. Gustong-gusto ko rin yung preno nitong sasakyan na to. Swabing-swabe siya, sobrang smooth, pero malakas. Hindi ka niya bibiglain, hindi ka niya gugulatin, at hindi ka niya ipapako. Never! Napakaganda rin ng engine power. Huwag kayong maniniwala sa 1.5 liter lang to. Hindi to lang. This is twin turbo. Napakatulin. Meron siyang low-end torque, meron siyang high-end. Hindi ka nakakapusin, promise, kahit 1.5 liter lang siya. Yung quality din ng materials dito sa loob, alam mo ng mga premium talaga to kasi hindi lang siya basta malambot eh. Iba talaga yung feel niya, iba yung amoy niya, iba yung experience mo na mararamdaman dito. Napakalakas din ng aircon at napakaganda rin ng sound system. Last but not the least, napakaganda ng visibility nito at napakadali rin itong i-maneuver. Pwedeng-pwede talaga to pang araw-araw. Verdict na tayo. Eto lang yung sasakyan na ayoko nang isoli. Gusto ko na siyang bilhin at iuwi. Etong brand na tong na BMW, first time ko tong na-drive. Pero grabe, sobrang impressed ako. Yung overall experience ko sa sasakyan na to, grabe, hindi ko ma-explain. Sobrang ganda. Kaya huwag kayong ma-intimidate sa brand na to. Pumunta na kayo sa nearest BMW nyo at mag-test drive na kayo ng sasakyan nila. I-accommodate nila kayo at may libre pa kayong kape.
gawin yung inspirasyon, yung naranasan nyo na pagta-drive dito sa BMW. Kasi ang masasabi ko lang sa inyo, dati ang pangarap ko, makaupo lang, makapag-drive lang nitong BMW. Ngayon, ang pangarap ko, sana makabili na rin ako ng ganito. Kung driver ka talaga, mag-e-enjoy ka sa driving dynamics nito. Kung hindi ka pa nakakapag-try ng BMW, sa totoo lang, pumunta kayo sa BMW, i-experience nyo. Kasi pag na-experience nyo na, Diyos ko, maaadi ka. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video namin. Oh, next video na! Welcome to EDSA. Biruin mo, kahit traffic, masaya kami. Kahit mamaya pa kami uuwi dahil sa traffic na yan, okay lang. Riding in tandem, RIT. Riding in tandem, RIT. Riding in tandem, siksik impormasyon mula kay Arlen at Elaine.